Welcome back to my YouTube channel, mga karabitero. Ngayong araw na to, ay ituturo ko sa inyo kung meron nga ba talagang rabies, ang alaga nating rabbit. So, kung bago ka lamang sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago natin content. So, bago tayo magsimula is shoutout nga pala kay Roland J, Fiesta, at sa Kamalig sa Uma Vlog. So, simulan na natin mga karabitero. So, madami siguro sa inyo napapaisip kung pag nakagat ba ako ng rabbit, ganito or ganyan, mararabis ba ako? So, first, kunin muna natin ang rabbit. I-discuss muna natin ang rabbit. So, ang rabbit is tinatawag na rhabdovirus. Ito ay bullet-shaped type ng virus. Kung saan ay inaatake nito ang utak ng mga hayop. At yon, may dalawang posibilidad lang na mangyari. Is ito, yung magwala yung mga hayop. So, makikita nyo. And, ang isa ay paralyzed or ano. Pero pag once na pumunta na sa utak ang virus na yung rabies, ay wala na itong gamot. At ag nanghihintay na lang ay kamatayan. So, napakadelikado ng sakit na ito. So, ang katanungan natin kung meron bang rabies. Ang mga rabbit, ang sagot ay wala po. So, safe ang mga rabbit as long as hindi sila nakakapunta sa mga lugar na nalalapitan ng mga hayop na may rabies. So, wala silang rabies pero pwede silang mahawaan ng rabies. So, kasi ang rabies is pwedeng ma-acquired lahat ng warm-blooded animals, so including ng rabbit. So ayan mga arbitero. Pag nakagat kayo ng rabbit, ito ang first aid na dapat niyong gawin. First is hugasan niyo ng running water. Tapos lagyan ng sabon. Ayun, kuskusin siguro at least 5 minutes. Hindi naman kasi kwan, pwede nating makalaban is infection at syempre yung tetanus. So kwan, Clostridium tetani or tetani virus na galing sa lupa. So alam naman natin, ang binibigay natin pagkain sa kanila is damo at ang damo ay napakalapit sa lupa. So may possibility na pwede tayong ma-acquired ng tetanus. So, ang best first aid is anuhin natin sabunan tapos ikuan ng tubig, running water for at least 5 minutes para makasigurado tayo na matanggal ang mga virus or mga bacteria. So, ayun. So, ang rabbit is hindi naman sila aggressive type ng hayop. So, ano yan kasi, ang mga possibilities kung bakit nangangagat based on my experience is pag may anak at saka pag gutom na gutom, kung bibigyan ako ng pagkain, minsan pagkalagay ng kamay ko nun, kinagat ako nun. So, ganun lang ang gagawin nyo. Once na, ito, mga rabbit na ano kayo, nakagat. So, yun, first is linisan with running water. Then, sabunan ninyo. Tapos, lagyan nyo ng disinfectant like alcohol. Then, lagyan nyo ng betadine. So, ayun, may pamalitang possibility na magkaroon ng infection once na ginawa nyo yun pagkakagat sa inyo ng rabbit. So, laging tandaan yung mga steps na yun. At be safe na lang, extra precaution sa pag-handle ng rabbit kasi, ayun nga, lalo na pag may anak or pag magpapakain kayo ng umaga. Katulad ko, wala kasi akong yung lagay ng feeder dito. Ano lang ako, manual na nagpapasok ako ng feeds sa bawat kulungan. Medyo mahal, wala tayong budget eh. So ayan mga karabitero, lagi nyong tandaan na hindi po acquired ang rabies sa mga rabbit. Dalasan naman, halos wala pa naman akong nakuan na case na nagkaroon ng rabies ang rabbit. So, ayun mga karabitero.
Hindi naman napapasukan ng paniki ito mga to. O, hindi naman pinapasukan ng aso, pusa. So, kwan, maliit, sobrang liit ng chance na may rabies itong mga to. Tsaka hindi nila nakakuha yung rabies na katulad ng aso tsaka pusa na nakakapunta, nakakagala kung saan saan at maduduming kinakain. So yun mga karebetero, mag-ingat na lang tayo. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, please subscribe and hit the notification bell. So para masama kayo sa mga ano, mabibigyan ng rabbit once na umabot tayo ng 5,000 subscriber. So kung may katanungan kayo, suggestion, please comment down below na lang para masagot natin. At ko, ayun. Tanyo. So rabbits, ingat na lang sa pag-aalaga ng rabbit at nangangagat sila. So ayun.